Doon yung ini-invite natin yung mga new recruits natin. Ini-invite natin kasi magluluto tayo ng basic para makita nila. No. So, pwede nyo invitein yung walang kaalam-alam sa Salad Master, tapos dito nila makikita yung basic cooking natin. Dito rin natin gagawin yung pagkukumbinsi sa kanila. No. So, isama nyo yung mga new recruits nyo. Kaso pala, hindi tayo masyado marami. Pag-register nyo, Fitness Team, kung ilan yung isasama nyo. No. So, dito magluluto tayo ng fried chicken, sinigang, yung mga basic, at dito natin sila kukumbinsihin. At kagaya ng mga dating draft day natin, bago pandemic, nagbubunot tayo ng winner ng Salad Master item. Imagine mo, nag-attend lang pero may Salad Master item. No? So, mananalo yung nabunot na guest, mananalo rin yung mabubunot na team builder. So, ano ba? So, dalawang Salad Master item ang ibibigay natin next Monday. So, please, take advantage of that. Sayang naman. Sino magsasama ng new team member sa Monday? Okay. Draft day natin sa Monday. Ang isusuot natin, color green. Color green ang ating attire next Monday. So, lahat ng green. Green team po yan. Green contrast. So, okay, ano po hinihintay niyo? Picture tayo yung gawin. Okay, wow. So, magpupulot po ba tayo na? Ay, wow! Grabe. Pwede ba next week ko na i-award to? Next week ko na. Para makita nila na mayroon na nanalo ng Salad Master set. Please, pwede ba next week ko na ito i-award? Next week ko na i-award ko kay Ate Nora kaibigan, no? Yung nanalo ng Salad Master set. Okay? Para makita ng mga new team members sa Ate Nora na may nanalo ng set. Okay? So mga kasama, next week ko na i-recognize sa Pia Award yung nanalo ng set, si Ate Nora kaibigan. Sakalay naman siya. Ay, kasi nagbayad na ba? Picturean nyo na ba? Okay, gusto nyo ba ng bigas? Gusto nyo ba ng bigas? Sige. Sino ba yung maaga? Wow! Sino ba yung dalit? Salamat po. Gusto nyo nagbabayad kayo palagi. Ayan, gila na, Alam nyo ba? Sa totoo lang, Kuya Greg. Kuya Manny, pwede ba next time si Kuya Greg ang tigasin nila natin? Wala akong ulit. Alam nyo ba, ang hirap ng trabaho ni Kuya Manny ngayon. Kuya Greg, ang hirap kaya ng trabaho ni Kuya Manny. Nananingin ka, no? Lalo na kung yung sige mo yung nililigawan mo. Ang hirap, no? Okay, Kuya Greg, pakipulot mo yung winner ng ating bigas. Okay, total, wala ka naman dyan. Okay. Kuya Greg, paki-announce mo na. Saan yung mic ni... Ay, malabo. Malabo ka agad, hindi pa. Okay. Ang unang numero. Hindi ba number? 59. Sino yung 59? Tahimik yung mga nalit. Walang ticket, tahimik na tayo. Sige naman tayo, sigaw! Yahoo! 81. Yahoo! Ito na maganda. Pang-anim. 45. 46! 46! Okay. Ang huling numero. Number 3. Sino yan? Check that out. Ito ba bibigyan pa nila ng bigas? Kuya John? Hello,
dito, sa totoo lang, ito yung kauna-unahan niya nanalo ng bigas eh, no? Ngayon lang niya matitignan yung bigas sa akin. No? Okay. Yung mga nagluto last week, sino nagluto last week? Ayan, Uy, ba't wala akong raffle? Nagluto ka ba last week? Yes, nagluto po sa kaya kami hindi ko na-register. Pero may better na akong classic set. Okay na Sige, siya. saan eh. So, huwag niyong gagayahin yung halimbawa ng Kuya Craig. Nagluto pero hindi. Pero, bebenta. Yun naman, no? COD. Sa lahat ng bumenta dyan ng mga classic set, from set na hindi naman nag-register, no? Magparamdam naman kayo. Okay. Okay, Kuya Craig. Text mo lang, ha? Okay, ito na, winner. Na, bigas na hari. Sige po, at least safe tayo kasi wala sa ticket eh. O, dalawang numero. Hindi ba daya ito? Hindi mo mata eh. 5-9. Ang susunod na numero. Hindi nyo nakikita yung 6 eh. 6-1. Okay. Alam niyo ba, hirap na hirap sa pagbabasa eh. Ang susunod na numero ay 4-6. Tama, 4-6. At ang huling numero ito, pinakaswerte sa lahat. Number 6. It pays to be early. It pays to be early. Yes or no? Grabe naman ito. Ano? Picture. Yung lang nalito na sige ito, hindi niya pa tigil-tigil isang kilo. Okay. Sino ba yung nagbayad na ano? Ayan no, ang makakayaran dito na yun ha. Ayan. 1, 2, 3. Sino ba yung nagbayad? 1, 2, 3. Dalawa kami. 6, 7. 1, 2. Dalawa Sino kami. nagbayad? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang bayad talaga eh. No? Okay. Thank you, kuya. Tawagin na lang mga sa komisyon. Kasi oras na ng tanghalian. Bigaya pa lang ng bigas, sobra ng kaligayahan nila. 1 kilo pa lang yan. O
ngayon, 77 na naman. May kaldereta na naman yun. Iba naman. Okay, iba naman. Okay. Next, of course, Kuya Bernie and Ate Carol Trinidad! Kailangan nyo. Oh.